Guys, welcome back. Ito, pag-practice natin tong mga electric kettle nito, model Philips, brown, tsaka home light. May nauna na akong ginawang home light tsaka brown, pero ito, ang mga trouble nito halos iisa. Puro yung switch niya nasunog, kung hindi nag-lose contact. So guys, tingnan natin. Binuksan ko na yung takip. Ito, nauna itong isang electric kettle ng Philips. Tingnan natin siya. Katulad nung mga naunang video, ito yung line 1, line 2. Line 1, line 2. So, papain natin kung saan siya. So, ito ang kapartner. Ito na. Kabila naman, partner. So, tingnan natin sa gitna. 1. Okay siya. Ngayon, bago siya tumuloy dito sa heater, dapat may switch siya. So, yung switch niya nandito sa handle. So, eto siya. 1, 2. So, connected siya. So, buo siya. Yung iba, isuswitch muna bago mag-conduct tong, magkaroon ng connection to. Umakit siya sa switch. Ngayon, etong isa. Ano ba yun? Ito. Okay din siya. So, tayo dito sa ano niya. Meron siya. Ba't meron dito? Yun, hindi lang siya nag-contact. Ayun, meron siya. Yan. So, parehong meron. Buo to. Katulad dati dito, yung mga nauna sinuswitch pa rito bago magkaroon ng contact dito sa baba. Ngayon, so buo na siya. Ang linya naman natin ang hahanapin natin kung nagkakandak yung switch. Kasi buo din yung heater niya. Ito. So, buo lahat. Ano na lang ang kulang? Yung pinaka-switch niya. Para continuous na magkaroon ng power siya. Tingnan natin yung switch ha. So, ito yung switch niya. Tingnan natin yung switch niya. Yan siya. Ito yung switch niya. Tanggalin na natin ha. Pinalat ko na. Ayan ito. Ito ang switch niya. Ito. So, pag hindi mo tinanggal yan, alam mo na rin kasi may dalawang connection, dalawang wire. Ibig sabihin yun ang sub-switch. Okay. For demo purposes na para makita ko saan itong wire na ito. Sa switch talaga yan. Ito yung pinaka-switch niya. Papunta rito sa isang terminal ng heater. So, kailangan mag-conduct siya. So, wala siya. Patay ang switch. So, hindi siya tatakbo. Saan tayo pupunta ngayon? Dito sa switch. Ito ang switch na ito. Yan. Ito siguro ang salarin. Tingnan natin dito sa gilid. Tanggalin na natin to. Dali naman.
ba lumabas ah? Yan. Tabi ka muna dyan. Dito tayo sa switch. Meron din na ito. Wala siya. Switch. Patay. Huli na. So itong operahin natin ngayon. Ay, natin. Baba muna natin to. Ito parang ganito lang to eh. No? Titingnan natin naman to kung itong mabilis na baklasin to. Ito nakakawit lang din to pag nawala tong pinaka-tensioner na ito yung spring. Yun. So ito na yung switch na salarin, no. Ayan na ang salarin, no. Oh, paano bang makikita ito na parang ang dilim. Dito ilaw lang katapat mo dyan. Ang dilim-dilim ka pa. Ang dilim pa rin. Ba? Ganun. No, yan. Kita na naman yan. Ayan yung salarin na yan, no. Yung switch. So guys, linisin natin para hindi na natin tanggalin to. Ilis na lang natin, malalambot lang naman to. Tsaka natin iporma mamaya. Ayan. Ilabas na lang natin to. Yan. Yan ang mga hindi mag-contact. Ayan. Saka natin linisin ng ito, tong ilang grit na ito. Yung pino na liha, mga 600 grit, 400. Ayos na yan. Pwede na natin i-ano kagad. Ito okay natin. So i-switch na yung loob. Okay, kama natin. Lagay natin sa switch. Okay na ito, no? Kakabit na lang natin kasi kung bibilin mo pa ito, pupunta ka pa ng Manila o sa online dito sa probinsya shipping charge pa lang, lugi ka na Kano lang itong switch kung mayroong available. Ang problema, wala naman ganitong magmo-modified ka. So, repairable naman yung switch. Okay naman. Kabit natin. Ang isa meron siyang special screw, kaya ito may uka ito. May uka itong ganito ko. May kanal. Para yung tornilyo urik pa rin. Ready for testing. Ang ganda, cute. Nice.
So, pwede mo pang kape-kape. Hanapin muna natin yung ano niya dito. Assemble na siya. On. Okay. Okay siya yun. Atak ko na. 100. Bibilang. Off. Okay. And last, guys, new technician, bago nyo i-plug sa kuryente, ito, i-check nyo yung ground test nyo. Mag-ground test kayo, no? Sayad nyo sa chassis, kasi metal to eh. Bala sana kung plastic. Mamaya pag may sayad to, nakikita yung misis nyo eh, nanginginig na eh. Okay. Imbis na pogi points ang abutin nyo eh, bugbog sarado ko pa. Oh. Okay. So, walang sayad sa ground. Pwede nang isaksak to sa kuryente. Isak natin. Ito na. Okay, go. Go, check. Ayun. Ayun, milaw na. Ang lapit natin. Ayan. Ayan, ilaw na siya. Wow, pogi-pogi. Bagong linis. Natin, kung automatic. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Init. Ayoko magkape ngayon, katanghalian. Oh. Medyo kumukulo na. Pumogi nung napunasan, kumintab ba? Kumukulo na, ayaw pa. Yun lang. Tingnan natin. Kumukulo na ba yan? Oo. Ba? Yun, ang automatic. Balik ba yan? Bubuksan ulit. Ayaw mag-automatic. Medyo matagal na guys. Sablay. Tingnan natin. Bubuksan natin ulit. Hindi nag-automatic. Buksan uli natin to at hindi nag-function yung system. Okay, kaya lang wala automatic. So ito, troubleshoot natin to ngayon. Ba't hindi pumalo yung guys, ito yung automatic nya, no? Yung dalawa. Pag nakapag-sense ng heat, yung dalawa na ito na galing dito sa pinaka nya, base ng heater. At a certain boiling point, magkakandak to. Uunat, kumbaga sa nakakarb, gaganon. Papalo siya. So,
mag-o-off tong switch. Ito yung nag-ano dyan, yung puti kanina pinakita ko. Ito yun. Yan. Ito yun, oh. Yan ang papalo sa switch. Na magkabila siya. Ito meron din tong isa. Yan. Dalawa sila. Hindi ko alam, baka nanigas na ito o na over na hindi nag-function. Dapat nung kumukulo kanina, umunot na yan wala, hindi pumalo. So may nakakuha ko luma din na pamaliit. Obserbahan natin kung parehas ng kasi dito sa nito parehas yung yung mga automatic niya. Ang ko dito, hindi ko sure kung kasi ito maliit lang tong nito electric kettle nito, 1800 watts maximum. Ito nasa 2800 watts. But anyway, na yung automatic niya ang pinagbabasihan naman hindi sa wattage yung boiling point niya. So palagay ko parehas yung dalawa nito. Kakalasin ko, subukin ko, kakahuyin ko to, ilipat natin to. Yun lang ang way natin. Wala naman kasing ewan ko kung nakakabili na ito. Pero natin sinerge ko, puro sa China meron Sige, tingnan natin. Okay guys, testing for automatic on. Tingnan natin kung mag-on. Okay, yun, on. Konting tubig lang nilagay ko. Natin. Just wait and see. Mamamatay siya. Pag nag-okay siya, sunod natin tong isa nito. Ito, may madali lang buksan to Yung isang home light ay yung puti na yon, masyadong madaming dudukutin pa bubuksan pa yung takip. Pero okay lang, 3 tornilyo lang din, kaya mas madali ito iba. Ito lang ilalim, okay na May naunang brown na rin akong ginawa. So medyo umuusok na ang Taal Volcano. Ang angamoy na, pwede nang mag-evacuate. Yun, kumukulo na yung lava. Wait natin kasi 1,800 lang to watts. Yung iba matulin mag-init kasi 2,800 watts So tingnan natin yung boiling point. Ayun, patay, tagumpay. It's coffee time. Kaya lang mainit, katanghalian. So guys, subscribe na lang uli and watch for more electric kettle hanggang nakahilera pa at sinisipag ako sa mga LED kasi pag nagpalit ako ship na naman tayo sa generator at saka sa mga sa mga motors. Okay, thank you for watching.